everyone! Hello everyone! Hello! Hello! Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, as you can see from the title, ang gagawin kong look ngayon is itong new normal makeup look. Sa panahon ngayon kasi diba, necessity ang magsuot ng face mask. Pero itong gagawin ko today is pang-aurahan. Kaya siya naging pang-aurahan kasi diba yung everyday makeup look, hindi naman ganyan. Wala naman eyeshadow na ganyan. Para sa mga bago sa channel ko, please subscribe to my channel and then click the bell button beside para ma-notify ka pag may bago akong video. So without any more further mag-proceed na tayo sa look. For today's look, ang gagamitin ko is itong creamy concealer foundation ng niyo. Lalagay ko lang ulit dito. Tapos, haluan ko siya ng BB Holic Everyday BB Cream ng I White Korea. Haluan ko siya konti. Tapos, paghahaluin ko lang siya. Tapos, ilalagay ko na sa mukha ko. Gamit itong kamay ko. Oh, no! Yan. Tapos yung excess, lalagay ko na lang dito sa leeg ko. And then, isi-spread ko na lang siya ulit gamit ng kamay ko. And after kong mag-foundation, mag-concealer ako, gagamitin ko is itong Maybelline Fit Me. And yung shade ko is number 10. Lalagay lang ulit ako sa under eyes. Yan. Tapos, spread ko na lang ulit siya gamit itong kamay ko. Oh, no! Yan. Tapos, yung sa kabila. Tapos, dito, yung sa nose ko, spreadan ko na lang dito. And after kong mag-concealer, maglalagay na ako nitong two-way cake ng Maybelline. Ito yung Clear Smooth 2-in-1. And yung shade ko is number 4, yung Honey. Gagamitin ko na lang itong punch niya. Yan. Tapos, konti lang sa noo. Tapos, nilalagay ako konti dito. And after kong iset yung face ko with face powder, magkikilay na ako and ang gagamitin kong pangkilay is itong eyebrow pencil na Jazzy. Ito. Pag naglalagay pala ako ng gamit ko pencil is super light lang yung paglagay para hindi masyadong dark kasi pwede ka naman magdagdag pag kulang. Yan. Siguro okay na yan. And then, yung sa kabila naman. And then, pagkatapos ko magkilay, mag-eyeshadow na ako. And ang gagamitin ko for my eyeshadow is ito pa rin, yung Beauty Glaze Color Fusion. Itong peach yung gagamitin ko. Yung peach na to. Start na ako. Bali, lalagyan ko na lang pala itong buong ito. Yan. Tapos, yung sa kabila. After nun, lalagay lang ako ng ito, yung orange dito, yung may shimmer na orange. Tapos, hahaluan ko rin pala siya ng may shimmer na yellow. Bali, kamay na lang din yung gagamitin ko. And, ilalagay ko siya dito. Naghalo ko lang yung itong orange and then yung yellow. I-apply ko lang siya sa mata ko. Ayan, ganyan lang siya. Spread ko. Yan. Yan. So, nalagay na ulit ako.
Tsaka ko siya isa-spread dito sa baba. Ganyan lang kasimple yung look na gagawin natin ngayon. And dadagdagan ko pala, lalagyan ko nitong lalagyan ko ng fuchsia pink ito. Di ba fuchsia pink to? Dito sa dulong part. Dulo hanggang sa kalahati ng eyes. Nilagyan ko. Bali, konting-konti lang nilagay ko. Ayan. Tapos, pagkatapos na maglalagay na rin pala ako sa lower lash, yung fuchsia pink na lang din yung gagamitin ko. Dito sa lower lash. So, ayan, tapos na akong mag-eyeshadow. Ang next kong gagawin is liquid liner na ako. And ang gagamitin ko is itong yung Kimuse. Ayan, tapos na ako mag-liquid liner. Eyelash curler na ako. Tapos, mascara na ako. And then, yung sa baba. Tapos, after kong mag-falsies, magko-contour na ako. And ang gagamitin kong pang-contour is ito pa rin, yung AB Advanced Contour Shade and Light Palette. Bali, magko-contour lang ako ng konti dito sa nose. Kasi diba nakikita din naman konti yan. Pang-contour. Magko-contour na ako dito sa ano ko. Dito. Tapos, sa kabila, tapos na ako mag-contour and ang gagamitin ko for my cheeks is itong Everbilena, yung color stick nila. And gagamitan ko lang ng itong maliit na brush ko. Yan, ito lang gagamitin ko. Lalagay na rin ako dito sa nose konti. Yan. Tapos medyo parang drunk blush yung kakalabasan. Tapos konti dito. Tsaka sa noo. Para mag-balance din naman kahit pa paano. Tapos na ako mag-blush. Ang next kong gawin is mag-lipstick na ako. Ang gagamitin kong lipstick is itong matte lipstick na Detail. And yung shade is Lovely. Lovely! Oh no! Ayan. Yung pinakalas na ilalagay ko is itong highlighter, syempre. Dito lang. Ilalagay lang ako konti dito. Sa nose dito, hindi naman makikita yan kasi mag-face mask. Mag-face mask din ako. Ayan. Diyan na siya. Bale, yung eyes yung pinaka-focus natin dito. Tapos lalagay na ako dito sa brow bone ng highlighter. Ayan. Ayan. Sige nang lalagay na ako dito. Ayan. Tapos, ito na yung final look natin. Lalagay na ako ng mask. Ito. Ayan. Ito na yung final look natin.
Ang cute ka color niya yung face mask ko. Bale, ito palang face mask ko. Ako lang pala gumawa nito. Nag-DIY ako. Ito na yung final look natin. Yan, nag-alis na ulit ako ng face mask. And sana nag-enjoy kayo sa video na to. Kung nag-enjoy kayo, please give this video a thumbs up, share this video, and subscribe to my channel. You can also click the notification bell on the side para ma-update ka every time I post a new video. So I'll see you on my next video. Bye-bye!